Kailangan kasi by January, nakalipat na kami. Ngayong December na may COVID. Sobrang hindi na ganun kalakas yung benta talaga ng shop namin. Kailangan namin mag-sacrifice alang-alang para talaga mag-survive yung aming shop. Kasi alam niyo naman na namin nag-close open. So ngayon, yan yung tatrabahuin ni Papa. Guys, punta tayo dito sa bahay. May bit-bit tayong mga paraphernalias. Dapat ko ang lagi pang patong sundang unta Katong asa mo tatong gloves? Laon, wala ka na dala gloves pang. Dito guys, ang dami-dami ng basura. Hello guys, good morning. So, ayan. Umaga kami dito. Actually, hindi na maaga. mag 9 o'clock na. Pero, ayun. Di ba sinabi ko sa inyo, patrabaho namin itong dito sa likod at saka dito sa good morning na ba? Good morning pala sa inyong lahat. Diyan sa harap. But then, si Papa na kailangan kasi by January nakalipat na kami dito. And also sa January, ang dami kong mga obligasyon na kailangan kong ang tawag dito, kailangan kong bayaran, syempre, kasi yung sinabi ko sa inyo, yung mga BIR tsaka yung mga ganon. So ang daming obligasyon, tapos parang hindi ko na maano kasi sabi ko sa inyo, 'di ba, yung ngayong December na may COVID. Sobrang hindi na ganoon kalakas yung benta talaga nung shop namin compared dati talaga. Malaki yung binaba niya. So affected din talaga kami. So ngayon, sabi ko kay Papa, napag-usapan namin na kami na lang yung gagawa. Kasi 8,000 din yun, yung ibabayad namin sa ano. So, ang plano namin ni Papa ngayon is kami na lang yung gagawa since syempre, yung aming trabaho nasa bahay lang naman. So, may free time kami. Maganda din ngayon, walang masyadong init. So, ang plano namin, itong labas. Unahin namin itong labas. Malaking sacrifice ito para sa amin kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, kailangan namin ng stock room. But then, kailangan namin mag-sacrifice alang-alang para talaga mag-survive yung aming shop. Kasi, alam niyo naman, namin nag-close ngayon ng mga, kasi nga affected sa COVID. So, syempre, alam niyo naman yan, ito yung pinagkukunan namin ng aming pangkabuhayan talaga. Ito talaga yung So, ang plano namin, konting sakripisyo lang talaga. Kasi, ang gusto namin is, dito na lang sa likod, extension siya. Pero magtitira kami dito na side. So bali ganyan. Kasi magka-same lang naman talaga sa kabilang bahay nung sa nirerentahan namin. So bali ito, parang hahatiin lang siya. So magtitira lang ako dito na side para sa magagamit namin. Then ito na lahat. Pero syempre hindi ganoon kadali yun kasi siyempre may mga talaga, may kaakibat na mga gustusin yon. And yun nga, kailangan namin mag-sacrifice. So importante sa amin ngayon na ma-close lang yung likod. So si Papa lang yung maggagawa niyan. So bali parang wood lang yung ilalagay namin. Pinasosyal lang yung kahoy wood. At saka dito sa labas, iaano din namin. So yan si Papa. Yun yung problema namin. Daming mga poop ng mga aso. So, ayan kasi nga open. So, ngayon, yan yung tatrabahuin ni Papa. Yan lahat. So, kukunin yung mga sagbot. mga sagbot. Mga dyan, mga ganyan, mga grass. I-English lang natin. Ang hirap ng Tagalog. So, yan. So, tapos lalagyan namin ng ang original talaga namin na plano is kahoy talaga yung ilalagay dyan na ang tawag doon, parang pang gate or pang basta yun yung kahoy yung ilalagay namin dyan. So ayun, ngayon yun nga, alam ko naman na kaya talaga ni Papa, pero lagi siyang busy at saka parang wala siyang tiwala sa sarili niya na kaya niyang gawin yan.
So ngayon, napilitan siya. Napilitan siyang gawin yan. Kasi gusto na talaga namin makalipat. So, I don't know, baka mamaya, baka ano kami kung yung requirement sa kuryente para namin maasikaso. So, syempre, hindi naman madali yung pag-apply sa kuryente, lalo na ngayon na maraming mga holidays. Pero at least, na-start na namin. So, yun nga, yun yung problema dito. Syempre, madami-dami yung stocks natin. So, hindi naman ako maarte kasi nagdaan naman kami sa sitwasyon na kasama namin lahat yung stocks at saka yung higaan namin. Walang problema sa akin yun. Ang importante, may tubig at kuryente. Kailangan naman mag-sacrifice talaga kasi kailangan para talaga mag-survive lang yung ano. Kasi doble-doble yung binabayaran ko. Diba? Nagdoble-doble na. Okay lang sana yun kung yung aming kita sa is ganun pa rin. Ngayon kasi medyo nag-iba na. And alam ko kasi January, February, March hanggang April, alam ko na mahina talaga yung benta sa ganyang season. So, nagre-ready lang ako. Nagre-ready ako. Kasi nga mahina ngayong Desyembre. Tay, May buntag. para maguntuin, kuha na yung takbot ka. Di, ang puralong tay, kailangan kayo maglibang. Lagi. Ang dagan. Mawari, kalibang na magdagan mo. Pumula. So, ayan. Ayan guys, so. Yan yun ito ni Plus. Oh, yan. Iko-close kasi namin yun guys. Ano na, nabitak lagi na pang. Oh, kuan. So, kailangan kunin lahat yan guys. Ano, nagka-brief-brief na si Papa. Eh, pare, pumikrosan mo. Asa ito gibutang? Oh, grabe. Bisag ka na ba ito buwa? Okay. Butang mo na pa? Mga bata, yung butangan na ba? So, eto guys, kukunin namin to. Ilalagay namin dun sa likod. Tapos, ayan siya. Tapos pala guys, update no, dito sa dito sa bintana namin. Just, pakita ni mo? Nawala kasi yung aming yung pang-meet, tawag doon? Yung pang-metros, ang tawag doon. Basta yun. Ito kasi, hindi ko alam bakit sira yung mga door, niya, bintana. Hindi siya ma-open. So, ang gagawin namin dito, hindi ko alam. Tignan nyo. Hindi ko alam siya. Hindi na siya ma-open. Natabangin na siya. Ito yung dumi. So, ito, plano namin, yung sliding sana, no? Depende sa budget. Yun si Papa. Init na, Ayo, tas kayo. Ito din, di ba? Pusti sa tungo. Pusti sa gadini. Dini tamo. Muning sa kuan. Pertahan. Pertahan. Dili po. Kami na sa pusti pa tao ta ko. Pusti pa din. Gasiga man mata. Apil na ang portahan mga gidang pusti. Ayan guys, sobrang init na. Kanina wala pa yung init. So, nilalagyan ni Papa yung binubutasan niya. Kasi after that, bibili na kami ng kahoy. So, yun. So, kailangan may dyan. Hindi naman to mahirap talaga kasi kahoy lang naman yung ilalagay namin. Kasi, yun talaga yung gusto ko. Yung kahoy lang talaga. Kasi halos dito nakikita ko puro kasi mga naka-grills ganyan. Pero yun, gusto ko lang yun talaga yung gusto ko. So nagbubutas pa si Papa, ang init na. Pero mamaya mga 1 o'clock nandun na yung init, dito wala na. So mas better mamaya.
init na. So, yung aming gate doon yung gate namin guys, dyan na side. So, yun yung pinatasan ni Papa. So, straight ito, puro ito ano. Sabi ni Papa, ito, hindi na daw kukunin. Ipapatag na lang daw namin. Tapos, kasi lalagyan din namin ng, ano ito, tawag dito, lalagyan namin ng lupa. Kasi ayaw kong ipasemento. Yun talaga yung first talaga na gusto ko talaga. Ayaw kong ipasemento yan. Gusto ko plain lang talaga siya na, ano, tapos, yun, may mga plans din kami. So, yes, Papa. So, ito yung parang first day namin guys sa pag-ano nito. So, ipasok na natin ito kasi baka nga ano pagbalik namin pinaano na ito. Pinakilo na. Hindi pa naman amin yan. So, ayan. Ano tayo guys? Alis tayo. Bibili tayo ng kahoy.